guys, nandito ako ngayon sa Avenues Mall dito sa Ikea.
guys, nandito ako ngayon sa Avenues Mall dito sa Ikea. Guys, dito na tayo sa may entrance. Papasok tayo doon kasi pinaposan ako ni madam na palitan yung binili niya kahapon. So guys, nandito na ako sa loob ng Ikea. So guys, pasok na tayo. I love it guys, I love it. Look guys, yung price niya is 5,750. Malapit na siya mag 1,000. Affordable price guys, 450 for just 400 pills. Affordable price guys, just 400 pills. So I want to get one to shop. So pang indoor and outdoor. Yeah. So very cute. Ay, ito yung hinahanap ko. So, very nice. Very nice. I love that. I love that. Ito na yung hinahanap ko. Ang gaganda ng mga home decor dito guys. So, very, very, very affordable price. Tapos, good quality pa. So, very elegant yung mga bag. So, guys, let's go. Uwi na. At see you later sa bahay. Ipapakita ko sa inyo ang aking collection from Ikea. So, guys, ito na yung naging collection ko sa Ikea. Kanina yung napusan ako ni madam na punta doon. So, very cute. At nagustuhan ko siya. So, bumili ako. So, 400 pills ang isa. So, sa tatlo is 1 dinar. 250. Ayan. Plastic siya guys, pero maganda. So cute. Buksan natin. Buksan.
Ang cute nila. By the way guys, maliliit lang sila. Yung ano nila is 6 cm. Yan. So, very cute. Basta nakukyutan ako. Tsaka nagustuhan ko nila. Thank you for watching.